Yun mga kaibigan, ngayong gabi, samahan nyo kami. Kasi mangingilaw tayo dito sa kahabaan nitong ilog. Kung ano makita natin dyan, kukunin natin para bukas ng umaga. Kakatsingkok natin. Para naman doon sa nag-request na katsingkok, ito gagawin natin. Katsingkok natin kung ano makuha natin dito. Kasama natin ngayon si si Buboy. Nandun na una. Pupunta sila sa baba kasi nung kami mag-uumpisa sa baba. Tsaka si Badyaw, kasama nating bata. Tsaka siyempre ito, si Tuntun, yung may hawak ng camera. Yun mga kaibigan, tara! Yun mga kaibigan, maghahanap na tayo. Dito tayo sa bandang baba mag-uumpisa. Tara! Medyo, ganda ka lang dyan ha. Pangay-angay. Ayan, nakadako oh. Laki oh. Laki dali papapaw. Oh, yun oh. Di man nga naman. Ito yung mga katuto. Darag ko. Ayan nga sa bitis mo. Ayan. Hindi nga yung matinok. Hanap din mo yung tungkuan. Pag napakan mo yan, saka lang yan. Ano? Ano yan? Ito, silap-lap. Asan. Dahil pa talaga tuhog. Kaya mo yan? Hindi pa natutulog. Ikaw ba naman papatayin tapos matutulog ka pa? Ay, ano? Buyod. Ano yan? Hindi naman nakukuha. Dapat may dal tayong pikpaw. Tara na sa taas, Agi. Asan? Kunin mo na, Brian. Ako na to. Kunin mo. Ayun oh. Lagtado no. Pikpaw. Pati ako na rin. Wala naman yung raido. Kaya gano'n. Ayun oh. Bayawak. Ano sa kumo? Ayun, dito. Ano ko? Ayun oh. Wow. Ano. Siyempre yung flashlight ko. Hindi ka nun magparabatay sa mga saling kayo na ano. Kaya naman, haribin ka na. Pulong. Sige mga kaibigan. No? Uy! Ano? Yun. Asan na? Ayun, laking ano. Iguana. Iguana ba yun sa Tagalog? Liit pala. Ayun, maliit. Di pala malaki. Ayun na, madami na. Yan. Yan mga kaibigan yung nakuha natin yung mga ulang. Buyod dito sa amin sa sa Bicol. Sa ibang lugar ulang. Tingin po din ulang. Iba-iba tawag kasi sa lugar. Maghahanap pa tayo.
Habang naglalabasan na sila. Di pa ako kay Brian. Kami na boy. So yan mga kaibigan, kasama namin si Buboy. Ito pala oh. Tingnan natin yung mga nahuli niya. Saan boy? Patingin. Wow, lalaki ah. Wah, matindi ka talaga boy ah. Lalaki oh. Ba't ganun sa amin mga ano lang, tama lang. Laki lang nakuha mo, talaga matindi ka boy. Maliit. Oh, ayos ka talaga. Butang na buo. Para Tata Jun oh. Badukuin mo na nakuha ipay ang buo. Malalaki? Malalaki? Saan? Laki oh. Saan? Oo nga. Mga taigiran. Saan? Ayaw mo lang siya. May ano? Kaitin daw. Tao na kaitin daw. Ayaw mo. Baka gusto mo makisali. Bayan, huwag kang tatakbo. Ano ba daw, tatakbo ka? Basta dumalagang ka. Ano po dito? Sige. Yung mga kaibigan, marami na tayong nakuha ng mga buyod. Yung ulang, mga yan. Ito mo yan, yung kuha natin. Dami na. Yan, laki. Ayun. Kita ba? Kita. Asan? Nakuha mo? Murag ako. Kuha ko na. Wala ko sa tunga ngayon, nagpapaalod. Ayun oh. Huwag dyan. Hindi naman kinakain yan. Sigwin. Sigwil. Hindi naman kinakain yan. Sigwin. Ayan na ba? Ang bapaho. Ayan o. Hindi na namatama. So yan mga kaibigan. Ayun oh. Ayun oh. Yan, laki. Ayun oh. Pasiguruhin mo ah. Ako na. Uy! Nakawala. Sus, ang bagal kasi dumampot. Ako naman eh. Inom. Hindi, may malaki pa dyan eh. Ayun. Mamaya na palinawin muna natin. Ito pa. Ayun Dua. po, naglalabasan na sila. Ayun po. Ito pa. Naglalabasan na. Kasi ano na. Pag alas 8 na. Ito pa. Nangihingain na yan. Ito pa. Ayun oh. Saan? Saan na? Buhay pa? Oo. Baho. Buhay talaga yan. Baho. Pati buga, nasa laog. Hindi pa ako. Ha?
Dalawang pangay-nangay. So yun mga kaibigan, lapitan si Buboy kung marami siya nakuha. Medyo ingat lang tayo dito kasi ang daming ngayangay dito sa amin. Kung tawagin, yung masakit makatinik. Ano boy, marami na. Oh, marami na kagad kay Buboy ha. Talagang matindi ang kamay nito. So yun mga kaibigan, pauwi na tayo. Nakarami na rin tayo nang nakuha yung mga ulang tsaka buyod. Yan yung kasama natin, yung tatlo. Yan, yun si Buboy. Yan mga kaibigan. Ito na yung nakuha natin kagabi. So, yan. Lulutuin na natin. Yan yung Ako marami nahuli dyan, kaya ako... yan yung Dancing King ng Timpay Garong tsaka si Puging Buboy. Tsaka may extrang isa yun. Yung bangkaon sa basketball. Pwede ako nito, Paigarong? Oo, pwede ka na yan. Pwede na yan. Kagagaling-galing mo lang eh. Patuli. Yun, andito kami ngayon sa tabing dagat para dito natin lutuin yung nakuha natin kagabi ng mga ulang, yung mga buyod. Tama-tama, mahigit 1 kilo nakuha natin. Pakakainin natin si Buboy para lumakas. Yung Poging Buboy. Butangan na yan? Butangan na tulos yan? Butangan ko na yan para pagkaladkad. Yan? Sarumsum na yung tiro na. Pwede man yan. Bagay, diskarte na ni Buboy yan. Si Buboy ang nagluluto, mga kaibigan. Pampasarap. Tingnan natin kung anong lasa ng luto nito. Pampasarap daw to. Kasi ano pa yan eh. Lapang tsuwa yan eh. Kaya baka hindi nasarap ang luto niyan. Ano? Yun. Nilagyan ng Magic soup. magic sarap. Ano yan? At ipatong-patong mo. Yun, sumasayaw-sayaw na. Hindi pa nga nakakatikim, sumasayaw na. Patong-patong mo. Yan nga. Woohoo! Patong na. Tinakpan na ni Payambo. Tinakpan na. Yun. Yeah! Bawang. Girisin ng bawang. Yun, habang naghihintay tayo na maluto yung mga buyod natin, yung ulang. Medyo hanggang dito lang muna tong video. Habang naghihintay-hintay tayo. Tuna. Wow! Masarap kaya yan, boy? Masarap yan. Woohoo! Yun. Ayos. Ay, sarap. Baka gusto nyo ng lutong patsamba. Mamaya tikman nyo yung luto ng patsamba. Tsamba-tsamba lang. Lutong patsamba. Pero masarap. Ito na ba yan, boy? Pinaplato ko. Kutsara. Wow naman. Kasi plato mo na yan. Wow. Pinulot mo na yan sa tabing dagat. Wow. Ito yung gawa sa dagat. Baloko. Ito yung gawa sa dagat. Plato, kutsara. Oh, pwede na to. Oh, mamaya. Rapo. Oy, wag mo busin matika, baka dumami. Maganda nga yun. Paglutong. Kailangan malutong masyado ha, para mas masarap. Kaya dapat ubusin eh. So yun mga kaibigan, si Buboy talagang nagluto.
Marunong talaga siya niyan. Lutong-lutongin daw para mas masarap. Pachamba-chamba. Lutong patsyam. Pachamba. Patsamba. Kung ako magluluto niyan, ang tawag sa luto yan, lutong ham. Hambog. Ano yung nahog sa inyo na mga ano pan ano? Pasili, kano video. Kumuha man kasi kanyo niya girisan mo. Suka, sausawan. Okay na, babang. Ah, ang init. Sibuyas. Wait lang. Luto ako ni. Naluto na ako ni. Ba't di mo sinama si Brian? Oo nga no. Last badyaw ah. Kawawa na. Kagabi kasama natin ng manguhan nitong ano, mga buyod. Tapos ngayong pagkain, wala na. Wow, mukhang masarap talaga boy. Pwede ka na boy mag ano ah, Cooking? mag cooking sa ano, Restaurant? mga restaurant. O baka walang kumain. Daming kakain yan, sigurado ako. Ano kain mo boy? Kugaya boy kay Vita. Yan. Recipe! Recipe talaga. Okay, tapan mo muna. Kaya tumatubi. Para ano? Matubi yan. Pag tinaklo ba na matubi yan? Yun, hintayin na muna natin maluto. 1 hour later. Tara, kain tayo mga kaibigan. Tara. Ba't lang ako? Kain tayo. Yun mga kaibigan, kain tayo. Dito na yung ano. Yung buyo, dito ka. Tara. Malutong. Ito yung ano natin sa usawan, puro sili. makikain ako mga kaibigan. Puro sili. Ano yan? Ayun. Sarap talaga boy, basta sariwa. Ito lang magsaw-saw. Ang malang. Sobrero pa ako. Paspas, dami yan. Dami yan. Sarap. Yung mga kaibigan, ganito lang buhay namin dito sa probinsya. Pag medyo may nahuli kaming mga ganito, minumukbang talaga namin dito sa tabing dagat.
Kaya may maharangin niya. Sili, ang daming sili, di maanghang. Nguyain natin. Grabe talaga. Ano boy? Busog? Sarap. Sarap ng ano ulam. Ang dami mong pinagkain na, parang dinaanan ng bagyo ah. Ayos! Busog! Yun mga kaibigan, tapos na kaming kumain. Sarap talaga ng sariwang mga buyod, yung ulang. Yun, hanggang dito na lang muna tong video. So yun mga kaibigan, nandito na tayo, nakawin na tayo sa bahay, nagawa na natin yung paghahunting natin ng mga buyod sa gabi, tsaka siyempre, kinatsingkok na rin natin para naman dun sa viewers na nagre-request ng katsingkok. So yun, shoutout tayo sa mga kaibigan nating nagpapa-shoutout. Shoutout nga pala sa Dudes Official Vlog. Yun kaibigan, shoutout sa inyo. Shoutout kay Papa Nuno at kay Bibi Alessandra from Jawara. Shoutout kay John Ford Bongon. Diyan sa Albay. Yon sa mga taga-Albay, shoutout sa inyo lahat. Shoutout kay Kuya Mart TV ng Eskwela Kasiguran. Yon kaibigan, shoutout sa inyo. Shoutout kay Nancy Aquino ng Mandaluyong City from Tagalog Enemy Dodge. Yon. Shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyong mga panonood. At siyempre sa mga taga-suporta namin. Salamat sa inyo. At doon sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, mga kaibigan, huwag niyong kalimutang mag-subscribe para pindutin nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa naming mga video. So yun mga kaibigan, salamat!